guys, maganda hali lahat sa pinitinig ng panahon. Tumigil tayo sa ating trabaho doon sa ating kamatis na naglilinis sa gilid ng mga damo kasi wala tayong herbicide na ginamit. So, bawang kamay lang saka gamit yung ating improvised hoe sa roll sa ating dialect. So guys, ang pinakapakita ko sa iyo ngayon is yung ating Lazada delivery. So kanina kasi is sana hindi ko pa na unbox, nabuksan ko na, so sayang unbox na yung pinakita ko sa inyo. So, yan, and plastic, so plastic yun. So yan, yung ating Calixto F1. Si Calixto F1 is yung variety na hybrid ng Estruist Company. So again, si Calixto is Calixto, no evidence of Tobamovirus o TMV o Tumbi sa ibang dialect, at and from Fumosis Bixans based on testing sa 3,000 seeds. So yan, so sa ating pagkaintindi dyan is malakas pag hybrid. So yun lang ating pagkaintindi dyan. So again, pinadala ni yung ating napakabait na silen. So nalisip natin yung ating parcel. So yan, makita natin si yan parcel. So box natin yan, kasada yan. So yan ang laman, tatlo lang, tatlong sachet. Sa kada sachet, yung laman nito is yan natin. So quantity is 875 seeds minimum. So ito, 875 seeds minimum. Yung minimum is yung pinakababa ng estimate sa isang ganito. So sa isang plastic, sa isang sachet. So again, yung batch niya is yan, nakalagay yung batching. Yung germination is 85% up, and then pwede ito based until January 2025. Yung hybridity is 97%. So again, dapat yung may guide sa likod isundin lang natin kung ano yan. So may depende sa inyo kung ano ang inyong pag, kasi i-respeto natin kung ano yung experience ng iba. So iba din sila style. So yan, nasilip ko lang sa inyo yung ating Calixto F1. Again, i-insert natin siya kay Diamantimax. So nandyan si Diamantimax, ito for seedling, ito para mag-seedling si Calixto F1. So papasok na rin si talong ni Kamatis. So in between, so ito try natin kung pwede ba. So yan ang ating maliit na information sa ating farm. So may papasok tayo by next week siguro, malaglag to kasi malaglag ang buto. So by the end of March, pwede na ito matransplant at magharvest na tayo kay Kamatis. So yan, salamat sa tagapanood guys. Sali ko na lang sa update kasi may nag-miss sa atin, tanong kung may litos pa bang tanim. So ngayon, yung supplier namin sa compost is timing na mag-transplant kami, hindi masyadong perfect yung compost niya. So ngayon, nakikita nyo, yan panaka-naka yung ganda lang, hindi masyado. So ngayon,
yung edad niya is nasa exactly 29 days. So bukas mag 30 days siya. 30 after transplant. So ngayon gumamit kami ng sprinkler para mabasa yung litos. So nakita niyo sa likod, panaikot yung ating shower o sprinkler na tinatawag sa amin dito. So guys, i-focus natin para makita din niyo yung intercrop na carrots. Kasi nag-intercrop tayo ng carrot nito kasi pangit yung resulta ng ating litos. So ipakita natin yung carrots na na-intercropping. So tingnan natin guys. So yan yung carrots. Ito, carrots ito. So exactly 20 days before mo siya i-timing. Kasi pangit naman kung mabilis yung timing mo nito. Dapat eksaktong timing. So eksakto, eksakto timing, eksakto timing. So yan, carrots yan sa gitna. So in between, again guys, ang pagtira nito dapat 20 days after transplant. Kasi mag-apply ka ng sikan na abono ni nitos before mag-sikan abono, nauna na yung carrots na seeds. So gitna lang. So sa mga previous video natin, same lang yun, ganun din sa pag-timing. So yan, makikita nyo. So ito, naka-interval yung carrots. Yan, carrots yan. Ito, carrots to. So after ma-harvest si litos, si carrots is maturing stage na naman. So follow by carrots. So napakaganda. So punta tayo doon sa pinaka point ito. So daling kayo doon, takbo tayo. Kasi mahirap sa shower, basa tayo. Basa ito. So ito, so yan, nakita nyo carrots, oh. Yan, carrots in between ni litos. So yung spacing sa gitna, so naka-interval yung ating carrots. Yan, so yung ating sprinkler may ikot, isa lang kasi nahina yung ating tubig ngayon. So again, gamit natin sa ating tubig is water pressure lang. So dito manaka-naka yung litos, so at least marami yung carrots. So yan, carrots yan sa gitna. Update sa mga side farming natin. So yan, basa na. Hindi talaga natin ito pa pinitan kasi may carrots na naka-interval. So yan, carrots yan. So yung carrots is naka-interval. So dito sa gilid, napansin nyo is yung seedbed. So gumawa ng seedbed dito para sa dito sa naman. So again, yung litos na ito is for land prep ta, nung land prep ni ilang bats na to? 10 bats na siguro. No, 10. Kasi 9 itong nasunod at saka 10 ito, ang 10 bats natin ito. So hindi pa nalaglag yung 10 bats sa gilid, yung sibuyas dahon na pinarami namin. So yan, yung mas expensive yung Bombay. So again, update sa lahat ng ating tanim sa farm. So ito, yan, nakita nyo. So hindi pa fully finish, land preparation pa lang ni litos sa seedbed for nursery. So kailangan talaga ito ma-expose sa araw guys, ito pag gumawa kayo ng seedbed. So seeding ito, so para improvised nursery namin ito. So ganito kami mag pag starting ni litos. Dapat yung nursery is dapat before siya malagay, dapat well cultivated yung land preparation ng ating seedbed. Kasi sa seedbed natin doon pa lang sa starting, parang tao rin yan, so starting mahina, malnutrition agad yung tanim natin. So dapat sa buto ko lang talaga mabuti, dapat nakatreated ito at yung germination ng buto nyo dapat may insaktong buto rin. Dito din tayo dadaan ni insakto. O, kita nyo, insakto. Okay. So, yan. Napaka raming silbi ng germination sa ating tanim. Preparation. Tsaka yung ipot ng manok. Dapat nakalagay. So, nauna siya. So, advice ko sa inyo guys. Sa lito tanong sa ipot, ano ang pinaka-best timing? Dapat stock. Jopel, gaw. Siya yung pinaka-master rin sa ipot ng manok. Mag-over sa kanya mga video, napakaganda rin ang kanyang resulta. So same kami, kaso lang malayo yung area namin. So
Ganun talaga sa farming dito sa Visayas kami. Naglagay kami ng ipot before yung buto talaga. Pero dapat sa tamang timing. Hindi padalos-dalos kasi yung tandaan nyo. Si ipot guys is maraming phosphorus. So nitrogen pag natunaw na, pumalugyot na ng nitrogen. Pero tamang timing kasi delikado si ipot. Napakainit sa ugat yan ng ating tanim. Isa na namang umaga na puno tayo sa information sa ating farm at saka sa background sa ating shower kasi mainit na rito sa aming lugar. Mainit man, pilit natin binabasa yung tanim kasi parang tao din yan, nauhaw at saka gusto siyang kumain at gusto siyang uminom. Bigyan natin kung anong maganda sa kanya at dapat kanyang kainin at dapat inumin. Yan si Insakto TV. Salamat.